si Sus Chan Rubiti, 63 years old, Tubong Pandan, Antique. Kaya ginawa ko itong channel kasi gusto kong maka-inspire sa mga kababayan ko. Hindi lang sa Antique, kundi sa buong mundo. Gusto kong i-share sa inyo ang mga naging karanasan ko bago pa mag-pandemic. 40 years na ako nagbibiyahe sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao para maghanap buhay para sa pamilya ko. Noong nagbibiyahe ako, natuklasan ko ang iba't ibang klaseng mga putahe na pagkain sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ngayon, alam kong isa sa paraan para ma-share ko sa inyo ang mga iba't ibang klaseng pagkain at mga lugar. At sa tulong ng Panginoon, nakagawa ko ng YouTube. Yan mga amigo, mga amiga, nakabili na naman ako ng isda na dilis sa suki kung naglalako. Galing pa ito ng nabutas. Pero gagawin ko dito, isasaing ko ito sa palayok. Yung kalate, yung isa, kikilawin ko. So yan, hugasan muna natin ito ng mga 3 beses. Ito mga amigo at amiga, ang ingredients natin, sampalok, dahon ng saging, luya, saka bawang. Ang gagawin natin dito, hahatiin lang natin ito, gagawin natin pinilaw yung kalate, sinaing na Batangas ang gagawin ko. Ito, babalutin natin ng dahon ng saging. Yan, mga amigo at mga amiga, ilagay na natin yung ingredients. Sampalok, luya, at saka yung bawang. Pagkatapos nyan, ilalagay na natin yung binalot na dilis sa dahon ng saging. Ito, magpaparingas na tayo ng uling para sa sasaingin nating dilis. At alam nyo mga amigo at amiga, itong kalandi uling ko galing pa ng Antique ito. Shout out sa kapatid ko pala, si Tony Chan, na nagpadala ng kalandi uling. Maraming salamat. Ready na itong sasaingin kong dilis. Isa lang na natin, mga 1 oras ready na ito. Pero habang nag-aantay tayo, ihanda na natin yung kalahati na dilis na gagawin nating kinilaw. Ito yung mga sangkap ng kinilaw kong dilis. Pipino, kamatis, sibuyas, at ang dinikdik natin na luya. Ito, ang kalating dilis na tatanggalan natin ng ulot bituka. Alam nyo ba, ang hirap nitong gawin. Kailangan matyaga ka kasi maliit lang itong isda para kuhanan mo ng bituka. Pero may sikreto dito para hindi madurog ang dilis. Lagyan mo muna ng asin bago mo tanggalan. Ito, check natin yung sinaing natin. Siguro maya-maya okay na to. Ito, tapos na itong pagkuha natin ng ulot bituka ng dilis. Pwede natin tirahin to. Ito, lalagyan na muna natin ng asin at hugasan natin ng suka. Yan. Tapos na natin hugasan sa suka. Lagay na natin yung mga ingredients. Yan, yung luya, kamatis, sibuyas. Yan, mga amigo at amiga. Lagyan natin uli ng kunting suka lang.
Okay, lagyan natin ng kunting pipino. Tsaka tingnan natin yung sinaing natin na kanin. Baka ready na. Yun, mga amigo at amiga. Ready na yung kinilaw natin at sinaing na dilis. Kainan na. Ito na yung bagong luto ko. Namimiss ko. Kinilaw na dilis at saka sinaing na dilis. Kasi walang isda ngayon. Maraming dilis ngayon. So, bago tayo kumain, manalangin muna tayo sa ngalan ng Ama. Basta mo Panginoon, itong tulong sa loob. Yan. Oh. Namimiss ko na naman ito. Namimisan na ito. Inilaw na dilis. Sariwang-sariwa. Sariwang-sariwa. Bibilin ko kung hindi sariwa. Kasi kinilaw yun. Sarap nito. Namimiss ko to. Ito, lutong Batangas to. Kasi sa kakabiyahe ko, halos lahat sa buong Pilipinas na pagkain natikman ko. Kaya natutunan ko lahat. O, ito, hati tayo dito na ngayon. Masyadong marami. O, ito. Pero, ito, masyadong marami. O, ayan. O. Masarap to. Yan. O. Yan. Yan, mga amigo. Pag-amiga ko sa mga ibang bansa. Kung makita man nyo itong niluto ko, siguro mamimiss nyo talaga ito dahil minsan lang itong dilis to, hindi buwan-buwan to, panapanahon din. So, kung magustuhan nyo, please subscribe and like.